Okay, ang troubleshoot ay Nissan td27. No start, no crank. Wala. Pero may busina. May ilaw, preto. May ilaw yan sa labas. Medyo mahina. Una natin gagawin ay battery check muna. Wala talaga, no crack, no start. Problema, may umiinit to. Mainit. Okay, ginanito ko muna. Ang problema yung ano, to. Okay, crack natin. Meron na. Hey! Yes! Nagkakrak na! Nalik ka sa akin. Mapalagay ka na under pa lang. Yan o. Okay po, okay na po. Ano problema nyan? Doon muna kayo sa basic. Yan yung may-ari oh. Tuntuan na. Hindi ka naman. Yan, ma-under na. Nissan